Hey guys! Welcome to my channel. Hey guys! Welcome back to my channel. And for today's video, 5,000 subscribers na tayo. Ate, yung energy ang pangit. Subscribers. Hindi nga ako makapaniwala eh. Ulit. 5,000 subscribers na tayo, guys! Ano ba yan? Ate, masyado excited. Okay. So, 5,000 subscribers na tayo, guys. And ngayon nga, magkakaroon tayo ng giveaway. And, eto, nandito sa box na to, this is full of products. Ang daming products na nandito, guys. And, ayun nga, before ko ipapakita ko ano yung mga mapapanalunan nyo, let's get ready for Christmas. Meron tayong ito-try na foundation. And ito nga yung V&M Naturals na Silk Foundation. And pwede nyo itong ma-purchase sa or Vanity Boutique sa may San Fernando, La Union. And may discount code ako. Char! Joke. So ito guys ay in the shade caramel. So ang dami niyang claims dito sa likod. Ayan. Wait, alas 6 na. So, ito yung itsura niya, guys. Ayan. Serum foundation siya. Tapos, meron siyang pump dito sa loob. Malamang. Tapos, healthy makeup daw siya. So, direction for use for a dime size. Dim size. Ano yung dime size? Diba may pea size? And, ang shade ko ay caramel. Medyo maingay. Nagsisidatingan na sila. Wait, ayaw lumabas. Ayun. Okay, so, ito yung itsura niya. Yellow undertone siya, guys. Tapos, hindi naman siya ganun ka runny. Ayan. Oo, naparami yata ako ng lagay. Okay, so, primer pa ba tayo? Wait lang. So, mag-primer tayo, guys, para maganda. Ayan. So, spread ko lang siya sa my face ko. And, ayan, meron akong nakuhang damp sponge. Ang bango niya. Parang, ano, para siyang natural lang na amoy. Ang bilis niya ma-blend and natural looking lang siya. Ayan, medyo konti lang yung ano ng sponge ko. Ito na yung itsura. The half of my face, merong foundation, and then yung half naman is wala. Itsura niya. And dito, yan, nakikita. So, spread na natin sa kabila. Hindi ko lang natanong kung magkano tong foundation na to, kasi, ano, binigay lang sa akin ni Ate Rhea. Thank you po! Ayan. Wait lang. Okay, so yan yung itsura ng foundation. Hindi halata yung pores ko. Yan o. Siguro dahil na din sa may primer. And hindi siya nag-stay sa may dark circles. Hindi siya nag-stay sa mga dry patches sa face ko. Yan. So guys, ang ibig sabihin pala ng Silk Foundation, a lightweight liquid foundation that delivers buildable coverage and a long-lasting hydrating glow with a luminous natural finish. Wow. This foundation glides seamlessly onto the skin, leaving a finish that reminiscent of Charmeuse silk. Ayan. So, kaya pala maganda-ganda yung dampi niya sa aking face. Okay, so mag-move on na tayo. Gagawin ko na yung kilay ko in my concealer of Cam. Hindi pala guys, meron pala silang binigay na brow product dito, eyebrow product. And this is the Brow Define with Paddle Brush ng Everbelena. Yan, so try natin din siya ngayon guys. So ito yung tsura niya, talagang may paddle siya dito. Yan, paddle. So, igaganon mo yata siya. Para kang nagbabrush ng kuko. Ganun. Okay, so, hindi siya yung tinatasa, ganun. Try natin. And ito pala yung shade niya guys. Wait. Medyo matigas siya. Ayan, yan yung shade niya. Medyo may pagka-dark. Dark brown, ganun. So, susundan ko lang yung kilay ko. Okay. So, medyo matigas yung product. And, I don't know kung mabablend siya ng maayos. Hey! Ilang pangit ng kilay ko. So, try natin i-paddle brush. Oh! Ang ganda nito. Ang bilis mag-blend. Ganda. Bilis niyang mag-blend, guys. And very pigmented siya. Kasi kita niyo naman, guys, diba? Kung paano niya nilagyan ng buhay yung kilay ko. Ayan.
So, tatapusin ko lang yung sa kabila and I'll be back. So, yan guys, yung kilay ko. And nagustuhan ko siya kasi ang lambot-lambot ng brush. Pwede ba dito? Ang lambot-lambot ng brush. So, mag-move on na tayo sa contour and then sa may concealer. So, off-cam ko na lang silang gagawin. Hey guys! So, tapos na ako mag-blend, mag-contour, and mag-concealer. Ayan, dumako na tayo sa eyeshadow. Okay, so let's start with the base. And ang gagamitin kong base is itong pinaka-lightest color. Ayan. Okay, so the same brush guys, gamitin. And, ayan, kunin, ilagay mo dito all over. Paikot-ikot lang. And dapat medyo magaan lang yung pagkakalagay mo. So, different shade naman guys ngayon ang gagamitin natin. So, ilalagay ko siya dito sa may dito ulit. Then, i-blend mo lang siya papunta dito sa inner corners. Okay, so magka-cut crease na tayo guys. Okay guys, so after mong makat crease, lagyan mo ulit siya ng powder. Okay, so after nyan guys, kukunin ko yung ka-color niya na shiny and sisikapin kong gumawa ng eyeliner. Okay, so I'm done with the eyeliner and maglalagay lang ako ng white sa may taas. Okay, so I'm done with my eyes. So, gagawin natin is yung dito. Okay, so gagawa na tayo ng gingerbread. And here we go! So, yun nga guys, this is our final look. And yeah, papakita ko na guys yung mga mapapanalunan nyo sa giveaway na ito. And so, first na mapapanalunan nyo guys is dalawang lipstick na Caroline Melted Metallic. This is the Live Wire and Prince. Ayan, ito sila guys. So, magkakaroon pala tayo ng one winner only. And then guys, sa susunod na papanalunan nyo ay 2 na Lip Define matte lipstick. So, eto sila guys. Ayan. And another 1 set ng Divas White na lip balm. So, 2, 4, 6, 8, 10 yata sila.
10 shades or 8 shades, I don't know. Pero ito guys, mapapanalunan nyo ng one set ng lahat ng color nung lip balm ng Diva White PH. And so, meron din kayong makukuha na Aura Blush and then Aura Glow na from Vice Cosmetics. And lastly guys, is itong Smoother Me by V&M Natural. So, this is the Battery Sorbet siya, guys. So, ito. So, yun, guys, yung mga mapapanalunan nyo sa giveaway. And thank you so much for all the support that you gave to me. Support na shinow nyo sa akin. Sobrang nagpapasalamat ako kasi hanggang ngayon, nandito pa rin kayo. Nanonood, sinusuportahan pa rin ako, guys. And I'm so thankful about that. Sana, guys, wag na wag kayo magsasawang supportahan ako and lagi nyo po sana akong isupport sa lahat na gagawin ko. And okay guys, for the mechanics, number 1, please follow me on my social media account, SasayG_ sa Twitter and then sa Instagram and sa my SasayG Vlogger na Facebook page ko. Then next one guys is kailangan nyong i-follow ang Urbanity Boutique at ang Diva White PH sa Instagram and then sa kanilang Facebook page. And lastly guys, bumalik kayo dito sa video na to and ilagay ninyo kung ilang taon na kaming kasal ng asawa ko and kailan namin balak magkaroon ng baby. Ayan. So, yun yung tanong guys kasi gusto ko na yung manalo ng giveaway ko is alam niyo yun, talagang nakasubscribe sa akin, nanonood sa mga videos ko. Parang kay Ate Shena din, Shena Gakayan na napanood ko na gusto niyang i-dedicate yung giveaway niya sa talagang nanonood sa kanya. Hindi lang yung active kapag may giveaway. So, yun guys. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye! Good luck guys!